Ayan mga kamamshi, marahay na aga sa Indogabos. Kunting update na naman lang tayo kasi wala na ako halos update sa aking YouTube. Lagi na lang daw ako nasa Reels, sabi ni ST. Ayan mga kamamshi, pero ngayon dahil Sunday ngayon, sarado muna ako. Tapos simba muna tayo. Medyo kinakabahan na nga ako, inaatake na naman ako ng nervous attack ko dahil ako yung opening prayer. Nakailang beses na ako mag-opening prayer pero hindi pa talaga nawawala yung kaba at nervous ko. Hindi talaga kasi ako sanay na humarap sa maraming tao. Sanay lang ako sa ganito, yung cellphone lang kaharap ko, di ba? Kasi naninervous talaga ako. Kaya ayan, sana hindi tayo atakihin ng panginig ng boses. Tapos, ayan pala, kunting share time. Ano ba sabihin ko? May pangalang inaatake na ako ng nervous ko, diba? And mga kamamshi, keep on watching dahil yan, wala na tayong masyadong update. Ito na lang muna yung update ko for today. And guys, thank you for watching. Ay, hindi pala. Ayan mga kamamshi, bali sarado na yung ating tindahan. Tapos, yung iniwanan ko lang na bukas ay ito. Ayan, dapat lagi tayong may plastic sa labas. Tapos, yun. Ayan, may basahan siya para hindi matapon. Tapos yung ating tindahan is sarado. Yan, ganyan lang siya. Tapos dito na. Yan, tindahan tayo. Tapos yung ating coffee vending machine. Picture tayo. Tapos yan, palabas na tayo. May plastic talaga sa ulo. Oh. Wala siya. Ganda yan. At ayan na nga mga kamamshi, palabas na tayo ng gate niya. Masyado pa nga maaga dahil time check pa lang yan is 9:24 AM. Sinadya ko na talagang agahan yan para kahit papano naman is ma-relax na ako sa simbahan. At ayan nga, pagdating ko sa simbahan, kami-kami pa lang din. At tamang-tama, patapos na yun or tapos na yung mga bata. At ayan na nga mga kamamshi, ito yung aking kumare, ang aking batang-batang kamars. At ayan nga, may chika pa. Ayan, sabi ko na lang, ganda yan. Syempre. At ayan na nga mga kamamshi, habang ako'y nagbibidyo-video, syempre nire-relax ko rin yung aking sarili. Kunwari, relax lang yan, pero kabado na yan. Ramdam na ramdam ko talaga yung panlalamig ng mga palad ko. At ayan mga kamamshi, ayan, habang wala pa masyadong tao is umakyat na tayo sa itaas at pumesto na rin tayo sa unahan. At dahil maaga ako, ayan naman, diba, kunti pa lang yung tao. Pero halos magsisimula na rin naman yan kasi minsan is nalilate din talaga yung mga uma-attend. At ayan na nga mga kamamshi, nag-start na ang aking kaba-kaba. At ayan nga, para hindi naman halatang masyado tayong kinakabahan, ayan, kuha muna tayo ng video. At habang nag-i-start na nga, ayan, padagdag na rin ng padagdag yung mga tao. Sabi nga ni Ate Arlene, kung barko kami, naku, tataob na kami. At ayan nga, thanks God, dahil bago man lang mag-preach si Reverend Jang, ayan, at dumami na nga yung mga tao, hindi ko na lang nakunan kasi medyo nahihiya na ako. At good news mga kamamshi, nakapag-pray na pala ako niyan. Hindi ko lang na-share sa inyo kasi wala namang kukuha sa akin. At ayan nga, dahil magsisimula na kami, ayan ang tago ng cellphone. Dito na nga lang ulit tayo nakakuha ng video kasi uwian na. Ayan pala yung pangalawa kong anak at saka ikot-ikot tayo ng camera. Ano, dalaga mo yan? May mas panganay pa ko dito. Pangalawa to. Diba? Sabay mo mga fans. At ayan mga kamamshi, pauwi na kami niyan. Kunting ikot lang ng camera. Ayan, bye-bye. At ako'y gutom na. Pagdating ko nga sa bahay, sarado yung ating tindahan. Binuksan na natin. Tsaka nagpaluto lang ako ng noodles. Ayan mga kamamshi, thank you for watching.